Ayan, sa wakas mga kamamshi, dumating din yung ating enjoy. Kasi ba naman ilang araw din akong walang flavor at baso. Pero syempre ginawa natin ng paraan nun habang wala pa yung enjoy. Ang order ko dyan is 30 pieces na flavor at 20 pieces na baso. Tapos dito naman tayo kay Pure Gold. Bali meron tayong pa-deliver na isang box lang naman to. Worth 1,315. Naka-promo kasi to mga kamamshi. At alam nyo ba kung ano to? Ayan mga kamamshi, buksan natin. Ayan, at Burr Brand pala. Ayan nga mga kamamshi, balit kumuha tayo ng isang box ng Burr Brand. Naka-promo kasi to ngayon. Tapos ngayon is itabi lang natin siya, kumuha lang ako ng 2 piraso. Tapos ngayon naman, ayan, at mag-open tayo ng ating Shopee. Ito naman mga kamamshi is pang tindahan din natin to. Pero syempre, pwede din tayong gumamit. Bali, ilalagay ko pala yung link dyan sa comment section or dyan sa ibaba. Kung gusto nyo mga kamamshi bumili, ayan, yung link ng Shopee. Bali, ito is Cocoberry. Pwede na natin panggamit at pwede rin pang tinda. Kaya naman kumuha ako ng 10 piraso. Tapos, after niya mga kamamshi, ayan, at halo-halo time. Bali, 3 talaga yan. Nasa gutom na kamay na yung isa. Ayan, bali, special halo-halo daw yan. Worth 35 pesos. Tapos, ayan naman mga kamamshi, ngayong umaga is display time. Ilalabas ko yung mga chichirya, pero kunti na nga lang. Kailangan na naming mamili ng mga chichirya dahil ito pa naman ang fast moving dito sa aking tindahan. Pero sa ngayon, ito muna yung ating i-display. Tapos ayan mga kamamshi, pakatapos kong mag-display at naglakad-lakad ako sa may unahan, pakita ko sa inyo yung katabi kong tindahan or ano bang tawag dito, para siyang Changi. O, diba? Kompleto rito. Ayan, at shout out kina Ate Lily. Ayan lang mga kamamshi. Thank you for watching.